Sinasabi ng mga matatanda na ang bawat bundok ay may kaluluwa. Ngunit sa Bicol, may isang bundok na hindi lamang may kaluluwa. Ito ay may puso. Isang pusong nag-aapoy, naghihintay at nagmamahal. Bago pa naging tanyag ang Bulkang Mayon sa buong mundo, ito ay isang libingan, ang huling himlayan ng isang pag-ibig na pinaghiwalay ng sibat at palasok. Si Daragang Magayon. Ang kanyang pangalan ay awit sa pandinig ng bawat lalaki sa Rawis. Ina, nararamdaman mo ba ang kaba sa aking dibdib? Tila may darating na bagyo. Ngunit hindi ito ulan, kundi isang pagbabagong hindi ko matatakasan. Anak, huwag kang mag-alala. Walang masamang mangyayari. Huwag mong hayaang mapuno ng kaba ang puso mo. Narito lang ako, babantayan kita. Siya ang hiyas ni Rahama Kusog. Ngunit sa kabila ng kanyang ganda, may lungkot sa kanyang mga mata, isang paghahanap sa isang bagay na hindi kayang ibigay ng ginto o korona. Rahama Kusog! Nandito si Napagtuga! Rahama Kusog! Makusog! Pagod na ako sa paghihintay. Heto ang aking huling alay. Ang aking lakas ay kilala sa buong Bicol. Anong kulang sa akin? Bakit tila ang mailap na si Magayon ay mas pipiliin pa ang katahimikan kaysa sa aking kaharian? Nagkakamali ka, Pagtuga. Ang pag-ibig ay hindi nadadaig ng pagsakop. Ito ay parang ilog na kusang dumadaloy at humahanap ng sariling pampang. At ang agos ng aking puso ay hinding-hindi kailanman patungo sa iyo. Mag-ingat ka, Magayon. Ang ilog na hindi mapaamo ay madaling matuyo. Ngunit ang tadhana ay may ibang plano. Muling nadurog ang pag-asa ni Pagtuga sa harap ng isang pag-ibig na hindi niya kailanman masasakop. Ama, hihingi po sana ako ng pahintulot. Nais ko lamang magtungo sa Ilog Yawa upang magpalamig at damhin ang daloy ng tubig kahit sandali. Sige, aking anak. Ngunit isama mo si Elena upang may katuwang ka sa iyong paglalakad. Maraming salamat po, Ama. Magandang hapon po, Tia. Nandyan po ba si Elena? Nais ko sana siyang isama sa Ilog Yawa. Ipagpaumanin mo, aking irog. Lumisan siya kasama ang kanyang ina. At tila sa pagsikat pa ng araw, bukas ang kanilang pagbabalik. Ganoon po ba, Tia? Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak. Pakisabi na lamang po kay Elena na ako ay sumaglit dito upang siya ay hanapin. Payapang ninanamnam ni Magayon ang lamig ng Ilog Yawa. Tila nakikipaglaro sa bawat agos ng tubig. Ngunit sa likod ng katahimikang ito, isang panganib ang dahan-dahang gumagapang na hindi niya inaasahan. Tulungan niyo po ako! Tulungan po! Tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po ako! Ngunit ang tadhana ay may sariling plano.
Sa gitna ng rumagasang ilog Yawa, hindi yaman ang nagligtas kay Magayon, kundi ang bisig ng isang estranghero. Okay ka lang, Binibini? Huwag matakot, ikaw ay ligtas na. Anak! Anak! Anak ko, ayos ka lang ba? Salamat kaibigan, hindi ko alam kung paano kita mababayaran sa pagliligtas mo kay Magayon. Mukhang naglakbay ka ng malayo sapagkat hindi pamilyar ang iyong anyo dito sa aming bayan. Pagbati, Raha. Ako si Ulap, anak ni Dato Kaliraya. Batid ng buong kapuluan ng alingaw na kagandahan ni Magayon. Kaya't ako'y naglakbay patungo rito sa Rawis upang siya'y masilayan. Ngunit hindi ko hinangad na sa bingit ng panganib kami unang magtatagpo. Dahil dito, naging malapit sila sa isa't isa at nauwi sa pag-iibigan. Panginoong Pagtuga, ang iyong hiyas ay tila ninanakaw na ng iba. Nakita ko si Magayon sa Pampang. Ato ng isang estranggerong banyaga at sa gitna ng dilim ay mapusok silang lalapat ng mga lahbi. Linog! Ihanda ang buong hukbo! Ituturo natin sa dayuhan na yon kung sino ang tunay na hari rito! Masusunod, Panginoong Pagtuga! Magayon, tila nakikigalak ang buong Rawis sa atin. Labis ang aking pasasalamat dahil tinanggap ako ng iyong ama ng maluwag sa kanyang kalooban. Mabuti ang puso ni Ama. Nakita niya ang katapatan sa iyong mga mata, Ulap. Wala na akong mahihiling pa kundi ang ganitong katahimikan sa iyong piling. Isinusumpa ko, hindi ko sasayangin ang tiwalang ibinigay sa akin. Kahit anong banta ang dumating, ikaw ang aking magiging lakas at tanging hantungan. Mahal kita, Ulap, at asahan mong mananatili ako sa iyong tabi. Ulap! Magayon, may masamang nangyari! Ulap, Magayon, may masamang nangyari! Ulap, Magayon, may masamang nangyari! Ano ang masamang nangyari? Sa isang madugong pagsalakay nilusob ni Pagtuga ang Rawis. Walang awang nadakip at binihag ng kanyang mga tauhan si Raha Makusog. Ang dating masagana at mapayapang Rawis ay naging isang guhong naglalagablab. Sa bawat sulok ay bakas ang bagsik ng paglusob ni Pagtuga at ng kanyang mga tauhan. Tingnan mo ang iyong hiyas! Pinagpalit niya ang aking katapatan sa isang hamak na dayuhan! Isang halik lamang pala ang katapat ng lahat ng handog ko sa inyong pamilya! Ngayon, hayaan nating panoorin ni Magayon kung paano dumanak ang dugo ng kanyang ama! Dahil sa kanyang kataksilan! Maghanda kayo, kailangan nating iligtas ang Raha. Kailangan kong sumama, Ulap. Hanggat hindi ko nakikita si Ama, hindi ako mapapanatag. Hindi mapigilan ni Ulap si Magayon. Kahit batid ng binata na tila kamatayan ang naghihintay sa kanila, isinama niya ang dalaga sa paglusob. Nilakad nila ang madilim na landas patungo sa kuta ni Pagtuga. Mahal, ano man ang mangyari, manatili ka lang sa aking tabi. May kalaban! Alerto kayo! Panginoong Pagtuga! Sinalakay tayo ng dayuhan! Maghanda kayo! Tapusin ninyo ang banyaga! Dito na sumiklab ang matinding sagupaan sa pagitan ng pangkat ni Ulap at ng mga tauhan ni Pagtuga. Isang pagtutuos na magtatakda sa kapalaran ng buong Rawis. Tingnan mo, Ulap. Ang dakilang Raha ng Rawis nagmumukhang kaawawa dahil sa iyong kapangahasan.
Ang laban na ito ay sa atin lamang. Huwag mong idamay ang Raha. Magayon! Sino ang mas matimbang? Ang banyagang ito o ang buhay ng iyong ama? Parang awa mo na Pagtuga. Pakawalan mo si Ama. Tama na Pagtuga! Ako ang harapin mo! Ito na ang huling sikat ng araw na makikita ninyong lahat! Nagsimula ang matinding labanan sa pagitan ni Ulap at Pagtuga. Ama, ayos lang po ba kayo? Ayos lang ako, anak. Sa gitna ng tagumpay, dumating ang dilim. Ang palasong dapat sana ay para kay Ulap ay tumama sa puso ni Magayon. Magayon, lumaban ka mahal ko, huwag mo akong iiwan. Ulap, mahal. Sa kabilang buhay pangako tayo ay muling magtatagpo. Anak! Anak! Ngunit si Linog ay hindi rin nakaligtas sa kanyang kapalaran. Inilibing sina Magayon at Ulap na magkayakap bilang simbolo ng kanilang pag-ibig. Paalam, mahal kong anak. Lumipas ang maraming taon, unti-unting tumaas ang lupa kung saan sila inilibing. Dito nabuo ang isang perpektong hugis na bulkan na tinatawag ngayon na Bulkang Mayo. Hanggang ngayon, ipinapaalala ng Bulkang Mayo ang alamat ng pag-ibig ni Daragang Magayon at Ulap.